Okay, gentlemen, ladies, na kapwa ko, Marino. Back to part session naman po tayo. Again, dito pa rin po tayo sa series 5, no? Part session natin. Uh, para po sa kalaman ng lahat, ito po PATH stands for professional advancement training at home. And ito po ang initiative ko na makapag-share ng knowledge while at home and while at on vacation. No? ah, uh, pero pwede pa rin naman pag nag-trabaho tayo on board. Pero hindi na kagaya ito ngayon na pwede natin araw-arawin o gabi-gabihin. Ito pong patch session series 5, ano po ito, no? um, regarding sa paggamit ng basic Excel program ko. Yan yung ating basic Excel program. So, ito po sa pang fifth sessions na to, itong series of session ng pang lima, is kung paano ko gamitin itong Excel program. At, the, at the same time, uh, bumalik pa rin tayo sa basic explanation ng mga, ng mga preparations sa, sa kargada. At yung 5.8 nga po, natapos na tayo dun sa draft survey, yung pinakahuli. Uh, yun po yung pinakahuli, yung uh, draft survey. At meron pa pinakahuli, yung NCB. ah uh, na, na, Natakas ko na rin po yun nung nakaraan. Pero kung meron pang uling time hindi pa ako balik ko o sa barko, ah uh, i-discuss uli natin yung NCB yun po is kung paano ko naman gamitin yung program din. Let's say na din niyo tong program na to, at gusto niyo gamitin. That's why gumawa ako ng ganitong session kung paano niyo gamitin yung program. Ngayon ko nag-avail kayo ng program na to. It's free gentlemen, no? For free Ngayon ko nag-avail kayo ng program na to. Itong series of session ng 5 iyan na po niyo, i-download niyo. Okay? Kasi nandito yung how to use this Excel program. Okay po. Ah, uh, basic Excel program lang po to gentlemen. Uh, I'm sure yung iba sa inyo may mga ganito rin. Madali lang po itong gawin. Okay po. So, kumbaga sa ano, uh, ito yung uh, uh, operation manual. Ng program. Itong video. Video tutorial. Okay. At the same time, syempre, may explanation na rin uh, kung paano ako naka-arrive sa ganong uh, result. So tonight, ang pag-aaralan natin is about balas water calculation. Tapos ang tayo last night doon sa daily drop survey or drop survey, survey report. Uh, dito na tayo sa balas water report. Again, gentlemen, uh, I'm Kuya Kalimutan mo magpakilala. Okay, so let's proceed po tayo, gentlemen and ladies about sa balas water report or balas water calculation. Ito naman pong balas water calculation, uh, it's a matter of uh, ano po to eh, interpolation. No? Kung marunong kayo mag-interpolate sa sa ang na natutunan uh, interpolation sa sa almanac. No? Ganon din po dito. Dito lang, meron siyang double interpolation. Kasi merong train, merong drop. Before tayo mag-proceed dito sa balas water report, ah uh, puntahan muna natin yung balas tank table. Ito po yung balas tank table, gentlemen. Ayan. So, for peak. Ayan po. Ito po ang dapat ninyo din i-update. No? Yung nandoon sa sa PDF, <coughs> electronic copy, Ah, uh, transfer po siya sa Excel, kinonvert ko sa Excel. Ito na po siya. Uh, no, madali lang pong i-transfer 'yon. Meron din ako tutorial doon sa basic Excel programming kung paano niyo itatransfer transfer 'yung electronic copy ng PDF na table to Excel. Panoorin niyo lang po 'yon, no? So ito po, may note dito, gentlemen, Ah, no? uh, i-enlarge ko natin, no? I wish kita niyo po 'yung note. For accuracy of calculation, Volume must be ascending. Uh, ibig, ibig sabihin ascending, uh, simula dito sa maliit, palaki. <clears throat> palaki po. Kasi may conflict siya doon sa ano eh, doon sa command na match. Hindi niya po makita eh yung sa command na match, no? Kasi ang ginagamit ko po dito, gentlemen, na, pro, na program command, hindi po yung VLOOKUP, combination ng match tsaka ng index. Mas madali po kasi yun kung mag-modify ng program. Uh, hindi gaano komplikado compare sa VLOOKUP at HLOOKUP ng mga program command o uh, program function. Kung mapapansin niyo po, gentlemen, no? so, ayan po, may numbering siya. No? May numbering. Hanggang ano po ito, natangke? twenty uh, 25 dahil meron pong nagsuggest sa atin na ang, kanil, ang kanyang barko is meron pang TST na tinatawag iwala yung double bot but double bottom tank sa TST no unlike yung mga bagong barko ngayon isahan na lang TST tsaka uh, double bottom tank isa lang kaya ito po hanggang 25 na tanke so blanko po yan no Yeah, Diyan na lang po ninyo ilalagay. Sounding and Depth. Ito yung sounding kung saan nyo binabasa yung sounding natin. So, reverse po yan siya, no? Uh, Magre-reverse yan siya. Okay, Ganoon naman din po yun sa mga ano natin, eh uh, tank table. May ganyan din setup. Ano pa po? Ang babaguhin dito, i-update. Uh, ito po. Itong kung mapapansin ninyo, meron siya dito. Negative 1, 0. Ito po yung trim, no? From trim by the head, sub, -sub even keel, hanggang 6 meters, trim. So, ito, misang babaguhin nyo rin ito. Kasi misang may, may half meter lang eh. Ang interval ng iba, half meter. So, ito, 1 meter po ang interval. Ang pag-compute basic po ng balas, basic dito, from hydrostatic, ah, sorry. Dito, from, um, ba balas ng table, let's say even keel no? So, walang trim. Ang sonda mo raw is 50 centimeter. Ito, uh, sorry. Let's say, dito tayo sa ano. Yan ito. Sa number, PSDB number 1 port side. Let's say, ang, ang, so ang sonda is 1 meter. Ito po. Kung even keel ito pura yung laman ng tank Eh. Pero ito po, cubic meter po ito, no? I-multiply pa po natin siya sa density ng tubig. So, lahat ng units po dito sa table, itong volume is cubic meter. And ito po, yung sounding is meter. Ganun po ang ano. Ah, ngayon, kung may putal, let's say, 102 ang sounding, i-interpolate natin to rito. Interpolate natin yan dyan. Okay? Mags ang sinabi ko magkakaroon double interpolation kapag ang trim po is half meter in between itong 0 tsaka 1. Nandito sa gitna. Kaya mangyayari yung tinatawag kong sinasabi ko kanina na double interpolation. Interpolate mo dito. Interpolate mo dito. Dito. Tapos ito din, ito, Interpolate din po ito. So multiple interpolation. So, ito pong isa kong na nasakyan. Uh, ganito po yung setup. May ibang barko, ang setup niya is sounding ang kina-correct. Ang volume steady na to. Sounding po ang kinokorek. No? Pero common na ngayon, uh, I wish walang ganong ano, setup na steady ang volume tapos sa uh, sounding ang kina-correct na lang. I wish wala nang ganon kasi magka magka-account na naman tayo ng ano uh, ng ng table. Uh, and anyway, kung may ganyan, subukan pa natin gumawa ng program. Okay. Yan po. So gano'n lang po ka kadali ang pag-compute ng balas. Kasi kuni, kukunin po ng sonda tapos tingnan sa libro. Kung walang botal, yung iba naman ang ginagawa na lang pang mabilis pero pag eh uh, yeah, pang mabilis, one, uh, 105 o 102, ayan yan. Diyan na lang. Diya yeah, average na lang. No? Mabilisan. Pero pag drop survey, hindi pwede. Kailangan ko kumpitin mo talaga yan. Tapos reverse naman. ah uh, meron kang amount ng balas. Sa ganitong trim, ilan naman ang sonda? So, ganun din po yun. I-reverse -re lang natin. Kukuang, dito, ang kukuha natin yung banda rito sa, sa gitna. Yun naman meron kang quantity ng balas pero wala kang sounding. I-reverse -re naman natin dito. Ganon din po yan. So, ganon lang po kadali. Yun nga lang, kapag drop survey, uh, minsan, mabilis yung kalaban mong surveyor kasi yun, yung trabaho niya halos araw-araw, minu-minuto. Kaya mabilis siya mag-compute kahit mano-mano. Kaya ako naman, ang ginawa ko, gumawa ko ng program na pang mabilisan. Kasi pagka na, na, na mo na yung program, na double check mo na, let's say, na perfect mo siya, 90, 90, 95-98% o 99.99% 99%, point, 99 percent. so mas mabilis na yung trabaho. Ito po ang purpose ko ng paggawa ng program. Yung mapabilis yung trabaho. But, syempre, ito double check po rin din po natin kung wala bang error or less yung error or negligible yung error. So, proceed po tayo, no? Kung paano yung aking balas sa uh, calculation na. Ah. Yun na po yung manumano, no? Uh, Pag-calculate pag, pag ng balas, no? Yung interpolate lang. Ah, uh, sabi nga ng isang instructor ko before, yung small over big. Ganun lang po ang pag-interpolate para hindi kayo mahirapan. Proceed po tayo sa aking balas calculation na automatic. Okay, ito pong balas report. Ito po siya. I wish visible sa inyo ngayon. No? Sana po ano, readable. No? Readable sa inyo. Meron siyang initial, meron siyang final. Yung balas report na po yan. Wala po dito ang ating calculation, no? gentlemen. Nandito po sa side. Ito pong ginawa ako, isang sheet lang siya, pero, pero pwede ko mag-compute ng multiple. Calculation. Sa si isang worksheet natin na lahat. Paano po ito? Kagaya po itong initial. Ang initial natin, sa example natin, uh, umarive tayo, balas, condition. So, example po, ito yung laman ng ating balas. Okay? lakihan pa natin. Ayan. Medyo readable na ba? Ayan. Example po, no? Ito number one, no? Kung mapapansin nyo, number one. Ito number one din. Ayan, number one. So, itong calculation, itong number one na to, yung nasa left side, ito po yun. Ayan. Yung number one. Lalabas po siya, ayan, no? Kapag kinlik ko tong dito sa um, tinatawag na list box, pag kinlik ko yung initial o yung number 1, ito, itong calculation na ito, siya ang magre-reflect dito. Dito naman po sa pangalawang uh, sa right side, ayan, kung, nasa, kung saan nandun yung final or succeeding calculation. Ganon din po dito yan. Iki-click ko lang din po dito yung gusto kong lumabas na uh, calculation. magre reflect na siya dito. Let's say day 1, loading, o day 1 ng discharging, pwede nyo, maglalabas po dito yan. Kumapapasin nyo yun, no? Number 6, day 1. Kaya number 6, day 1. Dito sa kabila, sa left side, number 1, Initial. Ayan, number one, initial. So, yan po. Ganyan, ganyan po ang ano na, no? Kung gusto ipiprint out yung result. <laughs> yung report. Kagaya po itong initial, nilagay ko, dito ko po, dito po natin ilalagay yung sounding. Yan, yan. Kagaya po nyan, sounding lang, ito yung sounding niya, 14.4 ang density niya, yan din. Ito ang kanyang result. 1363.3 cubic meter. Puntahan po natin yan, ang 14.14 .14, no, na sounding. Ang kanyang kap, uh, laman is 1363. Uh, pasyalan natin 14.14 14, .14 sa ballast tank table. Okay, Dito. Yung kanyang Sounding, 14.14. .14. Dito, almost close, no? 14.15. Ang nakalimutan natin, yung kanyang trim. Ang trim is uh, 171. Okay, balikan natin. So, 14.15, almost close dito. 1.71, so dito po siya banda, nag-interpolate. 13.63 point, something Double check natin. Balikan po natin. 3063.3. yun natin sa table. So, dito siya banda. Sa ibabaw nito, kaya dito siya banda. Ano po? Yan dito. Dito pumatak. Yung uh, volume o yung laman. Yan, ganyan po yan. <clears throat> Lagay niyo something dito, wala siyang lalabas dyan na, uh, na result. Nandito po ang lalabas ang result. Okay. Ang suma total, meron po siya dito. Ayan, yung suma total na metric ton. Meron din po siya doon. Yung suma total na. Ito pong date, nakakonekta po ito doon sa drop survey. Itong date, Tsaka tong um, drop, nakakonect po ito sa ating day, uh, daily drop survey. No? Number 1 din. Titingnan nyo yan, 14. Kung titingnan nyo po yan, 4.73 tsaka 6.31. Apparent drop. Ang corrected drop, ito po. And then ang corrected trim, ito po. Na, no? ito po, corrected trim. Ayan. Sa example, yan po. Dito sa calculation 1, meron tayong total ballast na about 15,104 base sa sounding. Ano po? Based on the sounding. Okay? Ayan. Sa calculation number 2, this is draft check na, no? Na pump out na natin yung ballast. Okay? So, ang, so, ang laman, ito, 41.4 tons na lang daw. Gentlemen, huwag po natin i-declare ide yung 41.4 tons na, na actual. Let's say, na-pump out natin yan, na-zero natin yan. No? With trim na, ilan ang trim natin dito? With trim na 48 uh, centimeter. No? Huwag po natin ide-declare yung 41.4 na balas. Ang ide-declare po natin is yung unpumpable na balas. Ano po yung unpumpable na balas? Yung unpumpable po kapag even kill. Ilan po ba ang unpumpable kapag even kill? Ipakita ko sa inyo. Meron dito even kill na calculation itong arrival halimbawa ng Lagos. Nasa niya? Ito po. 12.7 even kill. Kung mapapansin po ninyo dyan, oh, 72.7 metric ton. Ngayon, kapag ito ang dineclare natin, ah, malulugi tayo. Pagdating natin sa discharging port na even kill, hindi maniniwala ang surveyor na 41.4 lang or <clears throat> malulugi ka. No? Ang ide-declare ng surveyor is 72.7 kasi yan ang lumabas sa table, sa sounding. Hindi maniniwala na 41.4 lang po ang balas. Okay? Itong 41.4, okay yan. Kung a-arrive ka doon with same trim. Eh syempre, a arrive ka less trim or even kill. So ito po dapat ang ide-declare natin. Sa isang banda, ah uh, ganan gaganang ganan siya na po tayo niyan. No? Nang ilan, mga uh, 30 tons, oh. may ganan siya ka ng 30 tons. Di ba po? Hmm. So ito po yung ah uh, even kill or ah uh, uh, even kill drop, no? Tapos 00, kung mapapansin ninyo, i-check natin yan. Uh, initial ito, number 4. Ayan. Punta tayo doon sa table. Ayan po. Ang drop niya is uh, 12.7. Even kill. Pansinin niyo po ang unpumpable. <coughs> mga tanke. Ayan o. Oh. Marit lang sa ibang tanke. Ito sa number 1, naging 5 na, naging 4 sa number 2 naging 10, naging 11, no? Kung titingnan po natin yung sa table, punta tayo ng balance table. Ito po siya, yung sabi na ang pampabol. Zero, zero yung kanyang sounding at even kill, ito po, 5.3. So yan po ang kukolektahin ninyo na ang pampabol. Kaya pag magde-declare kayo ng ang pampabol, sa cargo calculation, yan po ang titingnan ninyo. Sa zero sounding, ilan po ba raw ang matitira? Hindi nyo po yan masisiro na, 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 na laman. Ito po sa number 1 starboard, TSDB, yan po, 4. Pagdating dito sa number 2 port side, palaki ng palaki. Ito ang trim, yan po, zero sounding, ten. O, so, dito, almost 11 tons cubic meter na. O, oh, dito, 12.5. So, parami ng parami. Ayan. Kaya pag inipon po yan, and then, i-multiply sa density na si water o kung anong density ninyo, ito po yung result. Se almost 73 metric ton ang pampabol. Okay? Huwag magandang tingnan na strip niyo yung balas pero huwag niyo i-declare ide yun. So paano po ang gagawin natin yan? Ang nagagawin natin, uh, 60, ah, sorry, gagawin natin 72.7 yan. So instead na 0, maglalagay kayo rito ng sonda. Let's say 0.01. No? 0.01 ayun na, dumadagdag na let's say 0.01 lahat idrag natin yung limang WBT 1.01 no? hindi pa umabot no so from 41 so may 0.0 to siguro maglagay tayo 0.02 sa iba sa isang side halimbawa no 0.02 Yan. So, 71 na po. Ayan, oh. no? 71.7. Kunti na lang. 1 ton na lang. Gawin natin yung sa, ano, mahirap bunutin. Yung sa Proa. Yan. Pwede na po yan. 73.6. Hindi na layo. Hindi na layo dyan. Number 2. Checkin natin. Yung number 2. Eto. Drop check. Ayan po. 73.6. Kung pwede nyo yung 75, mas maganda. No? So, ganyan po yan, gentlemen, ang paggamit itong program. No? Dito nilalagay sa column na to ang sounding. Okay? Kung gusto nyo baguhin ang density, pwede rin po. Kung lahat sila, let's say, let's fresh water, dito lang kayo sa bandang unahan maglalagay. Yan. Lahat na po yan magbabago. Yung density. Hindi kayo mag hindi kayo gagalaw dito, gentlemen. Wala po kayong gagalawin dito. Dito kayo gagalaw. Let's say yung isa is uh, mayroon kayo natira, let's say sa after peak. Or let's say sa 5. One o uh, oh, sa 4 o oh, dito sa 3 1.025 susunod doon 1.025 kung press water ito gawin yung press water yan Ganyan po. Ganyan lang yung ginawa ko na ano, na setup para hindi hindi uh, po yung pagta-type natin ng density. Minsanan lang. No? Pag dinirit ko 'yan, pag tinanong niya pag dinirit ko 'yan, babalik yung si water. Dito ganun din dito. Idirit natin ang kulay blue siya no kung mapapansin niyo. Ayun po. So yun na po ang i-declare ide natin, 73. 6. Pagdating ng even kill, oh, 0, 0 siya. Sumobra lang ng konti. O, oh, dagdagan na. Lagyan natin dito na 0.01 siguro. Sumobra naman. Doon tayo sa 5 siguro. Malitang tanke nun. 0.01. Ayan, hindi na nagkalayo. Oh. 73.6, 73.9. Yan, pura ang sonda. Hmm. Oh. Let's say 0.01 lahat ng even kill, ilan ang ang um, pampawal natin? I-drag lang natin. 100. <laughs> no? 100. Medyo malaki-laki yan. No? Okay lang. Meron kang about 50 tons na nakatago. Nakargada just in case, no? Kaya lang, ang dineclare natin ng calculation natin is 75 times lang ang comparable. So, doon lang tayo. Close. No? Pwede sa maging 80, okay lang. So, ganyan po ang pag-compute. Uh, ang pag paggamit ng program. Let's say initial. Okay. Ano pa? Paano pong paggamit ito? Ano pa mga special gadget dito? Special features dito? Okay. Dito naman tayo ngayon, nagdi-discarga na tayo halimbawa, assuming, dito sa number 6, no? pabitaw na halimbawa. Kung gusto ng gawing isahan lang, lahat ng tangke puno, no? i-click nyo po itong pull. Ayan, kung mapapansin nyo, nagkaroon ng F, no? Letter F means pull. Ayan. Number 6. Kung pupunta natin number 6 dito, eto, day 1, kung mapapansin ninyo, oh, nag-pull siya. Oh, meron lang dito hindi. Number 2. Double check natin yun, ha. Bakit hindi siya nag-pull? number 2. Okay. Hindi ko siya naran before. Ah, okay. Ayan. Number 2. Alternate, ha? Okay. da do check natin to. Hindi nag-work dito yung pull. Subukan natin uh, lagyan ng, ng amount. Ang pull sound din niya is 1894. Subukan nga natin. Number 2. Pwede natin i-bypass yan. 18.9, 18 na lang. Assuming. diyan nagkalaman siya. 18. No, nagkalaman. Let's say 18.94. 18.94. Tignan natin kung magiging full. Oh, baligtad. Sabi niya, it's over my friend. Okay. Baligtad kasi instead na 18.94, naging 1984. No, yan po yan, isang special feature din ito. 18.94 Balikan natin kung nag-pullan. Nag-pull po, gentlemen. Okay? So, i-edit ko lang ito. At hindi nag-function yung uh, ating naiwagang botones no, pag nag-check ng na pull. Yan po. ah uh, Itong isang botones dito, itong checkbox, Uh, kapag po raw ang drop ninyo dyan is uh, sa pupa, 7 meters below, pwede nyo pong gamitin yan. Uh, kasi po ang calculation yan, iba na po ang drop marks correction. Pag 7 meters below. Kung pupuntahan natin yung ating uh, shift particular dito, uh, distance of up drop marks. Ayan, dalawa po siya. 10.36 tsaka 1.6. Ito po yung nakalagay doon na D up uh, D up 2. Ayan Ayan yung 1.6. Yan po ibig sabihin ng D up 2. Kasi magbabago siya nang, iko um, i-cocorrect niya po yung drop o babaguhin niya kapag chinekan yung box. Okay po. Ayan. So, nakita nyo na po ang pictures kung gusto nyo i-pull. E kung i-empty naman, edi wag nyo na pong lagyan. Automatic po yun. Kung empty, wag nyo na lagyan. Sample. Itong number 7. No, I-display natin. Dito, pwede natin gamitin to number 7. Number 7. Date 2. dito naman, ayan, number 7. Pwede nyo pong pagpalitin yan, no? Let's say, continuous na day 1, tsaka day 2, day 2, day 3, day 4, day 5. Pero pagdating sa final, initial tsaka final lang. And check-check nyo yung initial dito. Tapos dito yung final. Magkukombine nyo. Okay. Dito tayo sa day 2, 7. Tingnan natin. Ayan po. Wala kayong pinilapan doon. Pero automatic siya rito na uh, zero sounding. Ayan. Zero sounding. Or empty. Ayan. Zero something. Okay po. Ayan. Sa trim na yan, konti lang ang balas. O, five tons lang. Kasi may trim na almost two meters. Kaya konti lang talaga ang balas. Kaya kung tutusin talaga, may two meters kang trim, tapos in-strip mo, Ah, uh, 5 tons lang talaga ang matitira kung ganyan ang mangyayari no? Pero pag bumalik sa even kill, na 72 o 73 pa rin, i-declare ide mo o 75. Pag ide mo i-declare yung 5 tons. Okay po. Yan. Para meron ka ng packet ng malinis o legal. No? Kahit magpipitan kayo ng bayag, hindi, hindi ka madadalay So, yan po ang, na, na ang features niya na hindi mo na kailangan maglagay naman ng E or MT. So, napakita ka ng features. Ano pa ang additional? Pwede po tayo mag-manual input dito. Let's say 5 meters. Ayan. Oops. Let's say 7. Pwede na natin. Ayan. Pwede po manual entry ng drop. Pwede nyo pong i-bypass yan. Kahit hindi nyo sundin yung nandun sa drop survey. Ayan po. Uh, dito lang. Uh, naka ano to sa kabila. Naka reflect. Sa drop survey. Itong date, pwedeng palitan. Ayan, pwedeng palitan yung date. Ano pa? Ayan, ito lang. Uh, subukan natin uh, uh, i-update dito. Ano pa? Ayan, so meron ng drop. Okay. Ano pa paggamit ito? Ah, ito pa lang. Ito. Itong sounding o oh, tsaka how to find the sounding. Kung niyo ninyo, yung AB natin, pag nagpa-pump in tayo, balasting, meron tayong target na, na, na amount para ma-meet natin yung trim. Let's say, 200 tons, ilalagay natin sa sa 4 peak. Okay? Ito, 4 peak tank. Hmm. Ngayon, kapag nailagay mo raw Kapag nilagay mo po raw yung 200 tons, meron ka ng estimated trim. Assuming 2 meters trim. Lagay natin dito, na? Dito, dito. Yan, sounding at trim. 2 meters trim. Okay? Ang gagamitin natin, ah uh, weight, 200 tons. So, chechikan, tse ito pong i- check -tse natin tong uh, i-select itong metric ton. Yan. Kung napansin ninyo, pumula. Ibig sabihin, kaparehas ito. Metric ton po ang ilalagay natin to dito sa cell na to. So, 200 tons. Ayan. Ang sounding po raw with 2 meter stream no, is 3 meters. Tingnan po natin ha. Sa tank table, 4 feet. Huwag na tayong lumayo. Kasi hindi mahirap mag-scroll. Sa 2 meter stream, sabi niya, 3 meters. Ito. <clears throat> 3 meters. 2 meter stream. 195. Eh, 200 yung lagi natin, di ba? That is 200 metric tons. This is cubic meter. 195. Subukan natin baguhin yun. Gawin natin 195. I wish, uh, hindi lalayo, no? 295. Ginawa kong 195, bakit hindi nag-3 meters? Diba? Kung titingnan ninyo doon, sabihin nyo 3 meters dito, yun. No? 195 sa 2 meters na trim. Bakit dito, iba? No? Bakit po? kasi nakametric tan. Gawin natin cubic meter. Ayan. Kulay green na siya. So, 3 meters ang lumabas. Tama po. So, be aware po, gentlemen, itong unit no, na ilalagay natin sa column na to. How to find the sounding. Ganyan po. So, yan po ang additional features nito. Ano pa po additional features? May nakita ka dito, percentage, no? Yan. Yan naman, let's say magpupuno tayo, isang pumpkin lang, lagyan natin ng 95%, let's say 4 feet. So, i-check natin to Kung percentage yung ating basihan, check natin yan. Hmm. So, Nakalagay naman dito no, abas. 100% plus. Bakit? Kasi sobrang nga naman, 195 na eh. Ibig sabihin nito, this is not 195 cubic meter of metric ton. Ito is 195%. So gawin natin siyang 95 lang. Wag so sobrang sa 100. Ito po raw ang sounding. Sa 2 meters trim. Natandaan niyo po yan. Sa 2 meters corrected trim. No, huwag din pong kakalimutan ha. Ayan. Nagkulay blue siya. Ito kulay blue din. Blue, uh, blue din. Ito nagkulay blue siya. Ito kulay blue din. So, in-strive ko lang para magandang tingnan. Pero supposed to be dapat blue yan. No. So, sa 95%, uh, 97%, i-check natin yan. Uh, dito tayo maglagay para kita kagad ka natin yung result, no? Dito tayo maglagay sa initial. Check natin kung tama. Ayan po. Ayan. Para kita kagad ka natin yung result. 95% 1794. Subukan natin ilagay dito yung sounding, no? 17.94. Ayan, no? 95%, 1794, 1794, Kita po nyo. Hmm. Then, 95. Oh, 95.1. Hindi nagaano lumayo. Pansin nyo po. Ayan. So, yan po ang paggamit nitong uh, pictures na to. Na, huwag nyo kakalimutan, gentlemen, yung trim, ha? Babaguin nyo po yan. Yan po. And for your information, ito pong isang worksheet, good for 30 calculations. Hanggang dito, yan po. 30 yan. Same po yan ang drop survey. Yan. Hanggang 30 din po ito. Yan. Hanggang 30 din siya. Okay. Yan po. So, ah, meron pa pala ang additional. May additional, bago ko makalimutan. Ito, mamano-mano nyo na lang po yan, oh. Yung voyage number, tsaka port. Okay? Manual nyo na lang po yan. Ano pa yung isang additional? Ang isang additional, ito dito. Ito. Ito, support peak. Napapansin nyo yung may arrow? arrow up, arrow down. Uh, pwede kayo dito mag-adjust, just in case. Uh, itong uh, final tayo. I-check natin itong final. Ayan. Ilang to nila, 61.8. Gusto natin dagdagan. Halimbawa, ayan. Ito, i-adjust nyo yung sounding. Pwede kayo mag-adjust dito ng sounding. Itong botones na itong. Yan. Nagdagdag siya, kada isang click, um, 1 cm. Na po. Down. Okay? Dito tayo sa number 1. Yan. Yan. Nagdagdag siya, 1 cm. Yan. Nagdagdag ulit siya, another cm. Yan. Pwede kayo mag-adjust dito. Okay? Pero hindi po ang kakalimutan dyan dito ibalik, ha? Kasi wala itong uh, botones na mag-clear. Kasi kung maglalagay ako ng click na uh, button na pag pinindot mo mag-clear, magkakaroon na ito ng macro. Kapag may macro nito, ang computer ninyo required niyo i-lessen yung kanya security, i-medium ninyo which is not advisable. Kaya hindi ko po ito nilagyan ng macro. Hanggang dyan lang po tayo sa pinaka-basic na Excel. Ayan, ibalik nyo po yan sa dati. Ano pa? Okay, ito pala bago makalimutan. Dito po kayo magpapalit ng tank name. Ayan, yan Hindi po dito, hindi po kayo makapasok dyan. Dito sa may kulay dilaw. Ayan. So dito muna, sa left side, kung may additional, kung may board dito ako maglagay 14 starboard. Okay? Then ang fresh water, dito kayo mag-input ng fresh water. Oh, may correction. Another correction is naka-lock itong cell. Hindi mapipila pa ito. No? Uh, I-edit natin pa na yun. Dito, name din. Nung, kung drinking water dito, pwede kayo maglagay. Ano pa? Ah, ito pa pala. Ito. Kapag ang barko is European design, o type Ah, uh, niyo po itong ah uh, box na 'to. Bakit po? Kasi pag yung European design, yung trim niya nagbabaliktad. Kapag at sa pupa, negative. Ayan, pansin niyo po 'yan, oh. Negative. Kapag European, kapag subsob, positive. Ayan. Okay? Ganon din po minsan yung, ano, yung Korean. Kasi baligtad ng LCG nung no, compare sa uh, Japanese na design na barko. So ang ginag ginagawa ginag kong features dito, kapag meron kayo manual entry, pansin niyo nag-iibang kulay, no? Para ma-aware kayo na meron kayong in-input manually. So, i-delete -de niyan. Yan. Kagaya halimbawa dito, gusto niyang gawing uh, 6.5, kaya pwede naman 6.5. Yun nga lang, magbabago yung kanyang uh, kulay. Ang ibig sabihin niyan, meron kayong in-input dyan sa cell na yan manually. Hindi siya naka-automatic, naka-relay doon sa, uh, naka-connect doon sa draft survey. Then ito po, yung ballast, ballast result dito, naka-connect na yung po doon sa draft survey. Ayan, dito. Pero pwede nyo pa rin baguhin. Dito lumabas, 63 tons. No? Pwede nyo gawing, let's say, 75. Pwede pa naman. Asia. Ayan siya. Ayan. Okay po. Let's say, dito, gusto nyo gawing 30 tons. 30,000. Oops, ayaw. Hmm, sobra. Ayaw na niya. Meron siyang limit. 25. Ayaw din. Okay. Okay, buti nakita ko. May limit. Siguro 20 lang. Yan, 20,000 pinakahanan niya. Pero check-checkin natin na din, oh. may limit siya eh, na lumalabas. Nagli-limit siya. Yan. So, again, gentlemen, I wish wala na akong nakalimutan or kung meron man ako nakalimutan, meron kayong question, i-comment nyo lang po. By the way, itong huli kong in-upload na program na itong Cargo Works, ah uh, i-re-revise ko po yan. No? Oh. Pinakita tayong error no? or discrepancy. Um, pero pwede, pwede pa naman siyang manumanuhin yun nga lang, hindi nag-click yung automatic natin. Okay po. So, doon sa mga nakapag-download uh, na, itong cargo works na Excel program, uh, palitan nyo na lang po ulit. No? i correct natin. Okay po. So, again, gentlemen and ladies, I wish uh, may natutunan kayo, even basic, dito sa aking Uh, munting kalaman about sa cargo, cargo Calculation and Basic Excel Program. Okay po? Again, kung meron kayong comment or suggestion, feel free po. Uh, makakatulong po yan sa akin. Uh, next session natin, siguro kung may time pa yung NCB. Uulitin po natin yan. Kung paano pag-compute ng NCB. At paano pag-compute ng Addendum 1? Uh, yung Addendum 1, marami po hindi nakakaalam kung paano, ano ba yung Addendum 1. Ididiscuss po natin yung kung may may time pa ako kung wala pa ako schedule. Okay po? So, again, gentle gentlemen, thank you very much. Kung sa tingin nyo kapaki-pakinabang itong tutorial na to, pakishare na lang din po sa iba. Again, gentlemen and ladies, God bless po, and may your dreams comes true. God bless and thank you. This is Kianolly. Magandang araw po.